Kiss ko no, kiss, kiss. Kiss. Siguro kasi hindi naman magdagyan. Hello mga idol, welcome back to my channel, ang Situkil Birungan Vlog. Kining akong content nga, isa ka hubog, nag-advise sa isa ka hubog, puro mabait, puro palahubog, puro nakainom. Yeah. Shout out din sila mi, na ako ang biga, Shalami, Sanoy, ug Ryan Sanoy, ug starang family, Sanoy family. O pagkatapos ano yung maong video guys, ang ako isunod og shout out na diha sa group page nga basta bisdak sikat. Advice sa kahubog na hubog. Patulog ka lang na magtagay ka. Wait, ano ganay? Pipi yung mga nila. Bago ka. Kiss. Butso sa dagat. Kiss ko no, kiss, kiss. Kiss. Siguro kasi yan. Hinambog ka matagal na naman kung inom. Galong tuba. Napay kulako, napay simlo. Nambog na yun. Nambog na yun. Hinawan mo. Ay, tura ni mo diyan ang inom kang hubog ka. Wala ka batilya. Ang pula po nagbalikan ng kamera. Ginuuko ka. Hago ka. Ginuuko ni mo. Siyempre, wala ka na tao nga. Kanang Natawo. Sinilang ka sa munong ito. sinilang sa munong ito. Laksutag sa kumuli. Mga yago ngo sa usa ka Ako na yung mga amigo guys. Muna akong Puro suta pa sa hubog ang kulako. Wala po. Kiss. Wow. Drink buritso. Buritso kagba. Hubog ka. Tama ko na yung look, may baiganta niya ni mo. Kiss, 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 kiss. Kiss sa usa ka hubog. Iyaw din na iyaw. Wag din ka kung panasa kong dulo, nahubog to. Ganun, dito galon, hurog na, asa sumo hurog. What? Giinom mo sa subong. Oko niyo. Wag din ka kung panasa kong dulo. Psikolog na. Patugo-tuga kag iya. Loko. Kita video mo. Nag-advise sa isa ka hubog. Inom daghan sa Isa ka hubog na puro mabait, puro palainom, puro Ayan, sige yan. basta bisa sikat. Tugar nga. Alright guys, tapos na ang sa video nga ang isa ka hubog nag-advise sa isa ka hubog na puro mabait, puro palahubog, puro nakainom niya. Akong shout out ang diha sa group sa page nga basta bisa sikat na si Jube Lerion og si Ivan Nunisa og si Langga og si Marian Dam. Unsay Dam? Tanga? Nagtanga? O nagtanga? Lang guys.